say, hey, it's Mars V. Yes, you heard it right. Ako nga pala, si Fred Marcineza from Alien Nation. Yes, baka ngayon nyo lang narinig yan kasi ngayon ko lang rin sinabi ang Alien Nation. Yes, why Alien Nation? Kasi nga Mars, di ba? Oh, yun. Parang may alien, gan. Yun naman sa space, meron tayong mga sinasabing alien, gan. So, hindi naman talaga ako alien. Alam niyo naman, mukha ko naman, ano. Hindi lang, kakaiba lang ang mukha ko. Yes. So, ayun. Kung bago ka dito sa aking channel, mag-subscribe na at i-ring ang bell para sa updates. Then, kapag may bago akong mga uploads, hindi ka mahuli. Ayun. Tapos, so, our topic for today, yes, what's on my laptop? Before we start, mumontagean muna natin to, ano? Kung ano tong laptop na to. 3, 2, 1. So, ayun. We're back. Yes. Ayan. What is my laptop, by the way? My laptop is Asus FX 553VD DM691T. So, ito. Dito na po tayo sa screen ko. Ayan, sa makikita naman natin. System model is GL553VD. Yes, hindi naman siya ROG, hindi naman siya ROG Strix. Kaso nasa linya siya ng ROG and ROG Strix. Kumbaga FX, siya yung pang entry level ng mga Asus. Yes. Meron akong 4GB RAM. Display natin is graphics 630. Render natin is Nvidia GeForce GTX 1050 4GB RAM. Yes. Yun, naka NA lang siya kasi nga gumagamit tayo ng graphics para dito sa OBS Studio natin. Yes. Yun. So, let's start! In this desktop. Yes. Nakikita nyo naman mga dito sa center ko, ito yung mga games. Sa left side, then sa right side, andito yung mga equips ko. Tapos sa baba, andun yung mga words, tapos yung mga editors. Tapos dito sa baba ng right corner bottom is recycle bin. Then left corner ng screen upper is yung mga script na gagawin ko. Yes. Nakano na yan. So ayun. Pag-usapan muna natin ngayon ang aking mga laro. Yun. Una dyan is Dauntless. Yes, hindi ko pa siya nata-download yan. Pero meron akong balak dyan na na-download siya. Kaso hindi pa ngayon. Kasi mawalan pa, mabagal pang internet. Yes. Yan, susunod. Players Unknown Battlegrounds. Mas kakalala sa PUBG, man. Yes, PUBG. Yun, nakakapag-PUBG po ako. Kahit 4GB RAM man yan. Yes, naka GTX 1050. Naka 100 FPS, pero kapag uminit na, drop FPS po tayo dyan. Yes. Steam. Yun. Nagpa-Paladins rin po ako, kaso wala dito yung Paladins ko, nasa computer ko, nandoon. Ayan, nasa likod ko yung computer ko. Then Garena. Yes, LOL. Nagli-League of Legends rin po ako. Then susunod natin, offline games is NBA 2K17. Yes, hindi ko na rin yan ginagalaw dito sa laptop ko kasi meron naman na doon sa computer. Yun. Tapos itong Summertime Saga.
Yun, marami nagsasabi sa akin, uy, manyaki. Double kill. Uy, manyako. Triple Ayan, kill. sorry sa words na yun, mga words. Pero hindi lang naman yan. Summertime Saga, bakit ko ba nilalaro yan? Ha? Hindi nyo ba alam na maraming viewers dyan? Ha? Yes. Sa mga nanonood sa akin, hindi naman puro Pilipino ang mga nanonood sa akin, pang Summertime Saga ko. Yes, karamihan dyan, United States. Then India. Mga galon, alam nyo naman mga galon na bansa. Alam nyo naman, yan. Tapos Mad Max, susunod natin is Mad Max. Yes. Mad Max, katulad ng GTA 5 to, na nasa desert lang kayo. Hindi mo naman tayo mag-walk through ng mga laro eh. Susunod natin is GTA 5. Yun, GTA 5 tayo. Alam nyo naman yan, yun ang sikat na laro since 2013. Yes, pati ngayon, meron pa rin. Sigurado ako, marami pa rin naglalaro. Dahil susunod natin is Rules of Survival. Yes, nandyan na yung mga cheater, nandyan na yung mga fuckboy, mga naghanap ng GF dyan, yung mga yan, nandyan na yan lahat, nandyan na. Promise, nandyan na. Maglaro lang kayo doon. Ayan. O, yun. Sa right corner naman tayo ng aking screen. Una nandyan is Twitch. Meron akong Twitch, kaso hindi ko pa, halos di ko ginagalaw. Nanonood lang po ako ng mga nag-stream ng mga players. Yes, masalo si Ash Lily, then si Sir Lee Sipagan. Ayun. Baba ko lang sa inyo yung links nila, bigay ko sa inyo. Ayun, yun yung mga pinapan ko. Ayun. Tapos, susunod natin is GeForce Experience. Yes, GeForce Experience. Ito nga po pala yung gamit ng mga GTX users para makapag-record ng games nila. Para ito yung tools para mag-optimize yung mga games nila. Kunwari, PUBG, hindi kaya ng specs ng laptop mo or computer mo. Ito yung way para mag-twist siya, mag-optimize siya. Yung parang pwede siyang laruin. Kahit medyo hindi maganda yung PC mo, hindi naman lahat ng sinasabi ko is pwede siyang laruin. Kunyari ako PUBG, ang naka-bottleneck ako sa RAM ko kasi 4GB RAM lang. Ang minimum niya is 6 or 8. Yes, hindi ko lang alam kapag ano. Ayun, nakakapag-PUBG ako dahil sa optimize ng GeForce. Ayun. Susunod tayo is OBS Studio. Ano ba ang OBS Studio? Ito yung ginagamit kong pang-record ng aking display capture. Yun. Ito yung display capture. Ito lang. Dito lang. Sa mga Googles, mga ganun. Yun. Susunod is Fraps. Fraps, ito yung malalaman mo yung frame per seconds mo in-game. Para ma-monitor mo kapag nag-drop FPS ka na or hindi pa. Ganun. Then, susunod natin is Virtual DJ. Yes, hindi ko pa rin alam kapag paano yun paganahin. Yes, susunod naman natin is sa baba naman natin is Internet Download Manager. Yes, ito yung tool na ginagamit ko para sa pag-download ko ng mga games, mga videos, music, mga ganun, kung ano-ano pa. Nandiyan lahat para mabilis. Ayan. Then susunod, uTorrent. Torrent. Ayan, karamihan sa inyo alam ng torrent. Yes. Yan ang pinakasikat na downloading tool. Yes. Susunod natin si VLC Media Player. Yes, kasi hindi lahat ng files ay mapaplay mo sa Windows Player. Yes, yan. Susunod natin is Google. Alam niyo naman yan. Google. Susunod natin is ShareIt. Yes, ShareIt. Nakakapag-ShareIt ako sa phone to laptop and laptop to phone. Ayan. Susunod na natin is itong mga Microsoft Excel, WinWord, and PowerPoint. Ayan. Itong laptop na to hindi lang pang gaming, hindi lang pang editing, pero pang school works ko din. Yes, yun. Hindi pa ako pumapasok. July 2 pa ang pasok ko. Kaya
dito muna, gaming muna tayo. Or gawa ng content. Yan. Sunod natin is my editors. Adobe Premiere. Ito yung ginagamit ko talaga pang video editing. Dito ako nag-edit ng mga videos, ng mga aking vlogs, mga montage, mga short films, nandiyan na lahat. Papakita ko sa inyo mamaya yung mga files ko kapag nasaan. Ano? Then, susunod natin is Adobe After Effects. Yan. After Effects. Yun yung pinaka mabigat para sa akin ang After Effects. Diba? Ang susunod natin is Photoshop. Ito yung ginagamit ko for logo, for aking mga posters, mga ganun. Siyempre, yung mga nagpapagawa din. Ayan. Tapos, ayan. Susunod natin is ating Vegas Pro. Halos di ko naman ginagamit yan, pang intro lang kasi meron akong templates, mga ganun-ganun. Tapos, susunod natin is Power Director 12. Yun. Dito ako nag-stick talaga, promise. Grade 11 ako, ito yung alam ko na editor. Dito lang ako nag-stick. Promise. Yun lang. Tapos, yun, recycle bin. Ano bang meron dito? Wala na lang. Mga ganyan lang. Empty natin yan. Susunod, URL tayo. Ayan. Way back tayo sa ating taas. Upper left corner. Yes. Unahin natin ang URL. Ayan, mga URL natin for ads. Alam niyo na yun, ads. Topic. How to edit, how do I shoot the ring light, 30 fps to 60 fps. Then this my tube body Mars V, nasa baba na rin po. Kung gusto niyo mag tube body para sa YouTube, kailangan niyo po yan. Para sa tools na yan. Yes. Yun. Susunod natin is how to be a YouTube vlogger. Yun, malapit-lapit na rin yan. Nag-iPhone lang ako. Yes. Susunod, Q&A. Itong Q&A, kunyari si, Trisha. So, sample ko lang. Paano maging masaya? Yes, kasi nag-ask ako sa Facebook ko, nag-my day ako. Kung, ask Mars B yun. Ask Mars B. Yun, mga tinanong sa akin. Ayun lang naman. Basta abangan nyo na rin yung vlog ko na yan. Baka mauna pa ito. Yun. Basta nasa link below na lang din. Yes. Ayun. So, before we end this vlog, I would like to shout out my friends. First is Nicolidion, Qgub, yes, Janelle, hates me, Iris Vishna, Collie Ian, Jo Marie Abalos, Elisa Den May Castro Vidal, Eleris Torio, then Shasney Erica De Vera. Ayun, si shoutout na rin kay Femari Gaston, kay Lara Torio, then sa gumawa ng aking intro, Rino Garcia, salamat sa iyo. Shoutout na din. Ayun. So, hanggang dito na lang po, mga ka-alien. Yes, ka-alien namin, ka-alien. So, ayun. Salamat po sa inyo sa panunod. Hanggang sa muli, tayo magkikita ulit, mga alien nation ko dyan. Yes, aliens. Yes, ito lang po ay tawagan. Alam niyo naman na yan. No hurting of feelings. Kanga. Yes. So, ito na naman si Mars B. Abangan nyo po ang susunod mga contents ko. The new Mars B Alien Nation. Peace.
sign out.